Ang programang tumatalakay ng mausapit may kinalaman sa pananampalataya sa Diyos Ang pagtatanghal na sasagot sa mga katanungan patungkol sa banal na kasulatan Reasons of Faith Ano uri ng paniniwala na walang pinagbapatayang katunayan o ebidensya Ay matatawag na palapalagay lamang Reasons of Faith Deals with the evidence of our faith Why we believe What we believe Ito ang programang walang pinapanigat Ngunit mayroong tinitindigan We don't take sides We take stand mula sa Reasons of Faith Media Ministry Studio, Manila, Philippines. Narito si Brother Melvin Sarmiento para sa Reasons of Faith Live! Isang mapagpalang araw ng Sabat, ang muling ipinapabot na pagbati ng programang Reasons of Faith sa lahat po ng ating mga ginigiliw na taga-subaybay. Kami po ay live na sumasapit sa inyo ang petsa po natin, February 5, 2022 sa ganap na alas tres ng hapon. Kumusta na po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan sa tulong at biyaya ng atin pong Panginoong Diyos. Ang paksa po nating na pag-uusapan, how to shut the mouth of a lion. Paano ba ititikom ang bibig ng leon? Well, yan po ang ating paksang pag-uusapan. Yan po yung ating paksang lilimiin at himay-himayin. Makakasama ko rin po, syempre, as always, ang akin po nga technical dito, ang aking unika-iha, Princess Aliyah Sarmiento, at ganun din po kayo na atin mga taga-subaybay ng programang Reasons of Faith, akin pong ikinagagalak na nandyan po kayo upang atuparin ang akin pong request na i-share po natin yung atin mga video ng ROF, lalong-lalo na ito pong atin pong programang ginagawa sa kasalukuyan. Yan lang po ang tangi ko pong request, i-share po natin yung ating mga video para naman maiparating po sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat po ng ating mga kapatiran, ang mensahe na buhat sa salita ng Diyos. Yan po ang akin pong request o kahilingan sa inyo. Okay, so bago tayo lubusan dumako doon, tayo po muna ay magtatalaga sa Panginoon sa pamamagitan po ng isang panalangin. Ama naming Diyos, lubos po ang aming kagalakan na ang programang ito ay pahintulutan ninyo na makapagsahimpapawid, papawid sa pamamagitan po ng Facebook platform. Harinawa, pangunahan nyo kami ng inyong Santong Espiritu upang maging makabuluhan ang aming pagdadala ng paksa at kayo po ay patuloy na mapapurihan, may taas ang inyong dakilang pangalan, samahan kami ng banal na espiritu upang kung magagayon, mabigyan kami ng karunungan at inspirasyon sa mga leksyon na aming matututunan. Ipagpatawad din po, Ama, ang anumang kasalanan upang ito hindi maging hadlang sa malayang pagdaloy ng inyong katotohanan sa aming puso't isipan. Ito ay matatak ng malalim at kami maging pagpapala din naman sa aming kapwa. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Okay, ngayon, dako na tayo sa paksa. ho? At gaya ng request, pakishare po ninyo ha, habang nanonood po kayo. Okay, ito po ang ating paksa. Pakiflash muna, anak, yung unang larawan. Yan ho isang leon. At ang title natin is How to Shut the Mouth of a Lion. Paano ba itikom ang bibig ng leon? Eh, Kung bagay, yung leon ay talagang isa po yan sa mga mababangis na hayop, ferocious, ika nga. At itinuturing siya na king of the jungle. Hari siya ng kagubatan. Ano ho? Eh, ganon katindi ang uh, leon na pinag-uusapan natin. At ang tema nga natin ngayon, paano ba patatahimikin ang leon? Kasi pag ang leon, eh, umaatungal ho yan. Kagaya ng babasahin po natin dito po sa unang Pedro. No? Ang kapitulo po ay 5 talatang 8. At dito po sa ating mga materyales, uh, gagamitin ko po ang Complete Word Study Bible Translation. Eh, baka, kumbaga, eh, manibago kayo kasi hindi Tagalog yung materials. Pero ganun paman, man, ililiwat ko po yung kanyang content sa wikang Pilipino na mas madali nating maintindihan. Ano Eto sa 1 Peter chapter 5 verse 8, no? Sabi rito, "Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour." So maliwanag po rito sa panulat ng apostol na si Pedro, na ika kayo'y maging mapagpigil. Be sober maging mapagpigil at maging vigilant o mapagpuyat. Madalas nating ipaliwanag yung salita sa Bible na maging mapagpuyat at na hindi nangangahulugang hindi ka matutulog. Ito ay may kinalaman sa spiritual realm. Nang na sabihin, maging mapagbantay tayo sa bawat aspeto ng ating pamumuhay na hindi makasingit ang kaaway at maipahamak tayo. Kasi yun po yung content na dinadala dito sa talatang ito. Kung hindi tayo maging mapagpigil sa ating mga sarili ay gagawin natin yung mga bagay-bagay ng padalos-dalos dahil yung mga bagay na gagawin mong padalos-dalos sa tingin mo ay makapagpapasaya sa sarili mo so hindi ka na naging mapagpigil at ang magiging dahilan niyan hindi ka na rin maging mapagpuyat o vigilant kasi hinahayaan mong hindi ka mapagpigil kaya magkasama po yung dalawang pangungusap na yan na maging mapagpigil kayo at maging mapagpuyat maging mapagbantay bakit ito yung dahilan. Kaya nga sinabi, because. Ang dahilan, yung kaaway natin, ang jablo ay itinulad sa isang umaatungal na leyon na nagahanap ng kanyang masisila. So, ang simbolo sa isipan at ipinaparating dito, ang leyon na umaatungal, ang ibig sabihin, nagahanap siya ng kanyang masisila. Devour ang sinasabi rito sa pagkaliwat sa translation na ito. No? So, napakahalaga ho para hindi tayo maging biktima nitong umaatungal na leon ay kinakailangan maging mapagpigil at maging mapagpuyat, maging mapagbantay. Maging matalas 'yung isipan mula sa salita ng Panginoon para ito pong pambibiktima na gagawin ng leon na inihambing spiritually speaking sa demonyo. Itong demonyo inihambing sa leon na umaatungal para hindi tayo maging biktima maging mapagbantay yan ang purpose po ng mga guardia, yan ang purpose po ng mga guardians ng mga watchmen mga tagapagbantay para walang makapasok na kaaway sila po'y nagpupuyat mayroon po nga palitan ng kanilang uh, kumbaga o eh, oras kung sino naman ang susunod na magpupuyat pero sa atin ho bawat bahagi ng ating buhay, kinakailangang maging mapagbantay tayo, kinakailangang maging mapagpuyat tayo, kinakailangang maging mapagpigil tayo. Ito po yung direksyon na gustong sabihin ni Apostol Pedro para hindi tayo maging biktima ng dablo na si Satanas, na siya'y umaatungal para po tayo'y masila. So ito po yung mga warnings na ipinapakita po sa atin. Ngayon, kapag pinag-usapan po, ang may kinalaman sa lion o sa mga leon, hindi lingid sa ating kaalaman, especially doon sa mga Bible students, na ang naalala nila sa Bible ay ang karanasan ni Daniel. At yan nga po ang ating tutunguhin. Dahil meron pong mga leksyon na nais iparating ang ating Panginoon kung bakit naging matagumpay itong si Daniel kahit siya'y iptinapon doon sa yungib ng mga leon. At sisimulan nating basahin sa Kapitulo 6, talatang 1, ang sinasabi po rito. Ang sabi dyan ay ganito. It pleased Darius to set over the kingdom a hundred and twenty princes, which should be over the whole kingdom. Okay. Ang konteks nito ay ganito. Matapos madaig o makonquer ng Medo-Persian Empire or Kingdom, ang Babylon noong 539 BC, ang ginawa agad ni King Darius, remember si King Darius ay hari sa Media, at si King Cyrus ay hari naman sa Persia. So, nakafocus ang karanasan ni Daniel doon sa pagkuha, no? sa panahon ni King Darius na hari sa Media. At nung matapos na madaig nila ang Babylonia, ipinagkatiwala nga ni Cyrus sa kanyang uncle na si Darius ang pangangasiwa sa kingdom ng Babylon. Okay? So, ang ginawa agad ni Darius ay nagtalaga siya ng isang daan at dalawampu, 120 princess o sa pagkaliwat sa wikang Pilipino sa trapah. At sa ibang asalin sa English, sa traps. So huwag kayong malito, princess yung mga yon Sa trapa, sa trap, princess who sila. 120 ang itinalaga ni King Darius sa kanyang kaharian, sa kanyang pangangasiwa, maging sa Babylonia. At dito sa verse 2, ito ang sinasabi. Pakinggan niyo po. And over these three presidents, of whom Daniel was first, that the princes might give accounts unto them and the king should have no damage. So dito sa verse 2, sinasabi rito, doon sa 120 princes, merong mas mataas sa kanilang itinalaga ang Haring Daryo. Meron pang three presidents. Sa ilalim nila, 120 princes. Nasa ibabaw nila, three presidents bago makarating kay King Darius. Yan po yung organizational structure ng Median Empire ng panahong ito sa buong Median and Persian uh, kingdom. Okay? So, ang sinasabi rito sa tatlong president, sa iba naman salin ay governor, no? Yung pangangasiwa. Ito inappoint si Daniel. Isa siya doon sa tatlo na yung 120 princes sa baba niya magre-report sa kanilang tatlo as presidents doon sa area na yun na pinangangasiwaan ng media, ng media. Ano ho? At upang ang hari na si Darius ay hindi magkaroon ng problema sa kanyang kingdom. So, yan ang structure nila. 120 princes, mga ngasiwa, and then magre-report sila sa three presidents ng isa doon ay si Daniel. Again, hindi po ito election, ha? anyway, natapik ko na yung about politics. Hindi po dumaan sa election. Daniel was appointed. At kahit pa hindi dumating o oh, hindi Ah, uh, kumbaga, bago pa dumating ang Medo-Persian, bago nila ma ang Babylon, si Daniel mismo ay appointed as prime minister sa lugar ng Babylon since he was teenager pa, for about 18 to 19 years old. So dito sa tagpong ito, matanda na si Daniel nung nasakop ng itong uh, Babylon na uh, kingdom ng Medo-Persia. Si Daniel siguro mas uh, 70-80 years old. Ganun na siya katanda. So from the age of 18 to 19, can you imagine ah, napakahabang ah, panahon ng paglilingkod ni Daniel sa Babylon at itong kasunod Media at Persia. Pero sa puntong ito sa Media po siya naglilingkod sa Haring si Darius. So yan po yung pinaka background po nito. Alam nyo, sa political nature ng uh, anumang gobyerno natin sa buong mundo, especially dito sa Pilipinas, bihira ho siguro meron kayong alam na iba, pero bihira sa pangkalahatan ho kasi. Kapag ikaw ay kabilang sa ibang administrasyon at bagong administrasyon ang umupo, bibihira ho sa mga politiko na kukunin yung ibang naglingkod sa ibang administrasyon. Kasi ang iniisip nila, baka makasira yan sa ating administrasyon. Dahil ang loyalty pa rin yan ay doon sa kanyang pinaglingkurang administrasyon. Ganyan na yung mga utak politiko karamihan sa buong mundo, maging sa ating bansa. So si Daniel iba, eto ho, ituloy natin sa verse 3. Sabi rito, Then this Daniel was preferred above the presidents and princes. An excellent spirit was in him. And the king taught to set him over the whole realm. So, maliwanag na sinasabi dito, si Daniel ay natangi. Yun po yung pagkaliwat sa wikang Pilipino, siya po'y natangi. Dito naman, he was preferred. Natangi siya kaysa sa ibang mga kasama niyang president. Again, ilan ang president? Tatlo. At ilan ang princess? Hundred and twenty. Pero si Daniel, ayon dito sa hari, siya po'y natangi dahil meron siyang alin, kaibang espiritong nasa kanya. Excellent spirit. At iniisip ni Haring Darius na alin, na siya'y manguna sa buong nasasakupan niya. Kung parang ito ay sitwasyon noon ni Joseph sa Egypto. Itinaas si Joseph. Ha? Pangalawa siya sa pinakamataas which is Ampero. So ganun din dito ang plano ni Haring Dario para kay Daniel. So ngayon, isipin natin anong meron nga si Daniel bukod sa sinabi rito meron siyang excellent spirit. At bakit yung tiwala nung next administration, eto na nga, yung kingdom ng Medo-Persia, grabe yung kanilang paghanga dito kay Daniel. Kaya nga, can you imagine, from other administrational function ni Daniel, from Babylon, which is conquered by Medo-Persia, siya ngayon ay itinaas pa sa isang kalagayan at ang gusto pa ni Darius, may plano siyang pangunahan ni Daniel ang buong kingdom. Siyempre, mas una si Darius siyang hari. Yun yung plano ng hari para kay Daniel. Matindi ang tiwala nila. No? Ngayon, sabi sa verse 4, okay, uh, ilagpas mo yan anak, yung mga nandyan, sabi sa verse 4, ang sabi rito, Then, the presidents and princes sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom. Yung mga kasamahan niyang president. Ilan nga ho? Yung dalawa pa kasi si Daniel ang, ang pangatlo. Yung mga kasamahan niyang President and, at yung mga Princess 120 ay nagaanap sila ng butas. So, pinagaan ko na po yung uh, <laughs> sarili nating version para mas maintindihan ng contemporary. Nagaanap sila ng butas kay Daniel para siyempre maalis siya sa kanyang posisyon kasi dito na pumasok yung inggit. Pero, ang sabi sa, sabi sa talata, but, eto ha, but they could find none occasion nor fault for as much as he was faithful neither was any error or fault found in him napansin niyo sa kabila ng paghahanap ng butas ng mga mga inggiterong tagapaglingkod din sa kingdom ng uh, uh, Medo-Persia ng, ng Media eh ito wala silang makitang anumang kamalian wala silang makitang anumang kamalian dahil ang meron si Daniel, katapatan. Walang kamaliang nakita sa kanya. So, may imagine nyo po rito. Gumawa ng lahat ng research. etong etong dalawang president, dahil si Daniel nga ang pangatlo, at yung mga princess, 120 princess ang sinasabi po doon. Nag-research sila para makitaan ang butas itong si Daniel. Wow, can you imagine yung pagsasaliksik nila? Mula pa doon sa panahon ng paghahari ng Babylon, sinaliksik nila, nagtrace sila ng lahat para makitaan man lang ng buta si Daniel para matanggal siya sa kanyang katungkulan na ang nagtalaga naman ay walang iba kundi yung hari mismo. New ito duman sa eleksyon ha. Kaya doon sa mga nag-iisip na sila yung modern Daniel sa panahon natin ngayon, it is wrong. That is false application ng Bible. Wala hong eleksyon na naganap noon. <laughs> si Daniel ho ang Diyos mo, pumismo ang gumawa ng way para maging blessing si Daniel sa buong kaharian. At he was appointed by those kings like Nebuchadnezzar. At ito nga si Darius. Okay? So wag namang maging malakas ang loob ng sinuman na sabihin we are the modern Daniel of this day wrong. Ang magsasabi ho sa atin kung tayo ay angkop doon sa mga katangian ng Bible characters ay walang iba kundi yung mga tao rin mismo at ang Diyos ang magpapahintulot nun. Huwag natin ang kinin yung credit. kaya natin ang Diyos dahil dito po gawa ng Diyos yung naganap kay Daniel. Hindi po ito yung mga sariling ng motibo lang ng mga taong tumatakbo sa mundo ng politika. Ho, wag natin ilapit yung sarili natin doon, ha? <laughs> okay. So, wala silang nakitang kamalian kay Daniel. Ano ho? Katapatan. Alam nyo ganito. Si Daniel, ito po ay separate sa tinatawag na political in nature na paglilingkod or service. Ang hinahanap na butas po rito nung mga naiinggit sa kanya ay butas pagdating po doon sa paglilingkod sa mundo ng gobyerno. So sa madaling salita, lahat ng pwede nilang makita na mga dokumento, lahat ng pwede nilang makitang ebidensya na si Daniel ay kurap. <laughs> si Daniel ay hindi tapat sa serbisyo sa gobyerno wala po silang nakita. Malinis ang record ni Daniel. Ito po yung taong hindi kurap hindi tulad ng mga politiko sa ating sanglibutan. Malinis so ang kanyang ginampanang katungkulan. Kaya nga mismo yung mga kalaban, walang nakita ni katiting na buta sa kanya. Dahil si Daniel may integridad. Si Daniel may katapatan. O magtanong kayo kung merong mga ganyan ngayon. Siyempre, meron marahil, di natin alam. Pero sa pangkalahatan, pag pinag-usapan ng integridad, nako po! <laughs> sa gobyernong paglilingkod ni Daniel, nakitaan siya ng integridad. Meaning, pag sinabi kasing integridad, kahit walang nakakakita sa'yo, ginagawa mo yung tama. O ngayon, meron bang ganon? Sa mga nasa... Anyway, hayaan na natin sa gobyerno, no? Ito po yung may usapan, usapin ng integridad na kahit walang nakakakita sa'yo, gagawin mo yung tama. Kasi alam mo kung anong meron ka. O oh, ngayon eto, nung walang makita, nakadahilanan, yung mga inggitero, yung mga tsuwariwariwap ni Haring Darius, nung wala silang makitang butas kay Daniel, ay gumawa sila ng ibang paraan. Kung wala silang makitang butas pagdating sa usapin ng paglilingkod sa gobyerno, eto ang kanilang nakitang butas. Pagdating sa usaping paglilingkod, sa hiyong pinapaniwalaan ni Daniel. Tingnan nyo sa verse 6. Nak, pakilagay. Ito ang sabi. Then these presidents and princes assembled together to the king and said thus unto him, King Darius, live forever. All the presidents, sabi sa verse 7, all the presidents of the kingdom, the governors, the counselors, and the captains, doon dami na nila have consulted together to establish a royal decree. Stop muna tayo doon. Napansin niyo po yan. Nagtipon, nagsama-sama yung mga world leaders na ito. <laughs> Presidents, princess, abay may captain pang mga sumama, sabi rito. At yung mga counselors, mga tagapayo, abay matindi ito. Sila po yung nagsama-sama, assembled together at nagkonsulta sa isa't isa. Nag-usap-usap silang lahat, puwera of course doon sa hari, kasi ipaparating nila sa hari ito eh, no? Ito ang napag-usapan nila. Ang plano nila ay may kinalaman sa usapin ng relihiyon. Hindi eh, ba gobyerno nga ito eh, bakit sinangkot na naman yung relihiyon? Eh ito 'yung mga pangyayari na sabi natin history, but history will repeat itself according to Bible prophecy. So tandaan natin na kapag yung mga world leaders nag-ipon-ipon at pag-uusapan yung mga bagay na may kinalaman sa relihiyon na dapat hindi nila pinapakialaman yan, nagtipon-tipon para pag-usapan dahil ang purpose nila ipahamak ang taong hindi nila makitaan ng katiting na kasalanan man lang. Hindi nila makitaan ng kawalang integridad. So gagawin nila ang paraan na tumawid sa ibang dimension. Tumawid sa may kinalaman sa usapin ng relihiyon. So dito makikita natin ang pakikialam ng gobyerno sa relihiyon. Sa so tandaan natin sa madalas nating mga lectures, ang Amerika... Kaya nga meron silang tinatawag na separation of church and state para mapangalagaan yung kapakanan ng kanilang mga mamamayan. Dahil alam nila kung anong nangyari sa nakaraan doon sa bahagi ng Roma. Diyan sa divided Europe o sinasabing divided Rome na diyan nagsimula dahil sa pag-usbong ng maliit na sungay, yung persecution at pagsusama ng church and state, the abnormal combination of church and state para yung hindi magustuhan ng papacy, yun pong sistema ng relihiyon ipapapatay nila, ipipersecute nila, ipapabilanggo nila pag hindi sumusunod sa kanya. So yun yung kasaysayan ng divided Rome or Western Europe. Kaya ang Amerika, sa kanyang pagtatag ng isang bansa sa kanilang constitution, niliwanag nila, it is a complete separation of church and state. Hindi makikialam ang gobyerno sa usapin ng relihiyon And that's good. At yan ang sinasabi sa Revelation chapter 13. Ngayon, Binabalik natin yung mga pangyayaring yun para maintindihan natin na bago dumating ang Europe dahil ito po nasa second kingdom pa lang ng Daniel chapter 2 to Daniel chapter 7 bago dumating yang Europe o divided Rome ginagawa na yung pakikialam ng relihi ng ng gobyerno sa relihiyon at sa punto na ito sa panahon ng Median Empire ito ang gustong gawin ng mga ingiterong mga nakaposisyon doon kay Daniel na hindi nila makitaan ni katiting na butas man lang ng kanyang kawalang integridad. Nakita nila si Daniel ay tapat. Kaya nga mismo, yung Haring Darius, ang plano niya, si Daniel ang mga siwa sa kanyang kingdom. Okay? So ngayon ito, <clears throat> nagkonsultahan itong mga ciwari uh, chiwari-wariwap ni Haring Darius. At ito ang sabi rito sa verse 7, tuloy natin. And to make a firm decree that whosoever shall ask a petition of any god or man for 30 days, save of thee, O king, he shall be cast into the den of lions. Yan ay sinasabi natin. Anong pakialam da? Wala silang pakialam sa mundo ng relihiyon. Pero ginamit po ito neto pong mga princes, netong presidents, ng, ng captains, ng mga counselors o tagapayo dahil sa kanilang motibo na ipahamak si Daniel dahil sa service in terms of governance, walang makitang kamalian. In service niya sa gobyerno, wala siyang makitang kamalian yung kanyang mga kalaban. So gagamit ngayon sila ng taktik may kinalaman sa relihiyon. Ano yung kanilang pinag-usapang nagsama-sama itong mga leader na ito at inilapit sa hari? Yung kanilang plano na mismo ngayong haring si Darius, walang alam kung ano yung magiging kaganapan nung inihain sa kanya. Papaliwanag ko po yan. Okay, ano ang kanilang uh, pinag-usapan para ma ma mapahamak si Daniel? Gumawa sila ng isang decree. 30 days lang. Okay? 30 days, 30 araw, isang buwan lang yan na dito sa ating kingdom, tandaan natin ang Medo-Persia ang pinakamakapangyarihang kingdom after Babylon sa buong mundo. 30 days lang hari na sino man tao ay hindi pwedeng sumamba sa kanilang kinikilalang Diyos maliban sa iyo. Maliban sa iyo o oh hari, 30 days lang naman. <laughs> Di ba? Meaning, hindi pwedeng sumamba ang sino man doon sa nasasakupan ng Median Empire na sumamba sa ibang Diyos sa loob ng 30 days dahil kapag lumabag sila sa decree o batas na yon, ipapalapa sila sa mga leon. Dadalin sila sa yungib ng mga leon, the dance of lions. Ngayon itong hari, si Darius, tingnan niyo, na-flattered. Aba, isipin mo, sasambahin akong Dios First time lang maganap, kahit 30 days man lang, masamba ako bilang Diyos. <laughs> Nakita ko ninyo yon So, dito ang approach po ng mga counselors, ng mga presidents, ng mga princes at ng mga captains, hindi makakatanggi rito ang hari kasi flattery ho yan mga kapatid eh. At doon ang ugali ng tao madalas ikapahamak niya kapag siya'y napaflatter, kapag siya'y pinapurihan, kapag sa kanya yung, yung tinatawag na pagsamba iuukol. Ha? Eto, tuloy natin. In verse 8, sabi rito, Now, O King, establish the decree and sign the writing that it be not changed. According to the law of the Medes and Persians, which altered it not. Ito ang sinasabi rito. Ang pakiusap nitong mga nagkunsaba na ito. Ngayon, Hari Ika, pirmahan mo na. <laughs> Pagtibayin mo na, Hari. Pirmahan mo na. Dahil anumang batas na pinirmahan ng hari ayon sa kautusan ng media at Persia, hindi pwedeng mabago yan. Hinding-hindi pwedeng mabago. Bakit? Ang pinirmahan ng batas na hari ng media Persia, anumang pipirmahan nilang batas, that is infallible. Ibig sabihin, hinding-hindi nagkakamali. Kaya nga ang Medo-Persia ay isa sa katangi ang kinuha ng leopard-like beast ng Revelation 13. nang leopard-like beast na ito, merong... <laughs> itinaguyod sa kanilang sa kanilang sistema na tinatawag na infallibility of the pope meaning meaning to say ang papacy hindi hindi nagkakamali infallibility at yan po yung katangian ng Medo Persia ano ma'am pinirmahan ng hari hindi hindi pwedeng magkamali hindi hindi pwedeng mabago alam yun mismo ng mga taong ito na lumapit sa Haring Darius. At ang focus ni Darius is all about glorifying himself ang focus ni Darius para parangalan yung kanyang sarili. O nga naman, napakagandang batas ito. Isipin nyo, 30 days, ako lang ang sasambahin ng buong kingdom na ito. Hindi niya naisip na yung, yung kapakanan ng ibang tao. Dito ngayon magsisimula yung pagyurak sa karapatan ng tao. Tandaan ninyo, mga kapatid, mga kaibigan, ang anumang bansa na walang pakialam sa karapatan ng, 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 ng kanyang nasasakupan, yung karapatan ng tao, yan ay espiritu po ng kaaway ng Diyos. Okay? Espiritu po ng kaaway ng Diyos ang yumuyurak sa karapatan ng tao. Of course, noong kapanahonang yon, kasi ito ay kumbaga eh, makaharing uh, mga kingdom, therefore masusunod talaga yung bawat sabihin ng hari. Eh kahit nga ngayon nga na sinasabing Republican, Democratic, na, yung konstitusyon na nakikita naman na ibinibigay sa bawat konstitusyon, lalo na ng, ng, ng gobyerno dito sa Pinas, nasa konstitusyon natin, yung, yung kumbaga, paggalang sa karapatan ng tao, right to live, pero ngayon niyurakan, di ho ba? So bumabalik ang espiritu ng kaaway. Okay? Bumabalik at dahil malapit na ho tayo doon sa dulo, kaya natin pinag-aaralan itong sinasabi sa panahon ni Daniel because according sa Ecclesiastes chapter 3, history will repeat itself. Ang kasaysayan po ay mauulit. At ngayon po, sa madalas na pagtalakay natin dito sa programa, yung espiritu ng papacy, which is persecuting power, ay unti-unti nang bumabalik. Nakikita na ho natin, ito pong spirit of the Antichrist ngayon mismo. Kaya ngayon, pinag-aaralan natin ito para maintindihan natin yung ating reaksyon na gagawin. Dahil ang modelo ng ating pinag-uusapan dito ay ang lingkod ng Diyos na si Daniel. So minadali nga nitong mga mga naiinggit kay Daniel. Ito pong batas na ito na walang kamalay-malay ang hari para ipahamak yung paborito niyang si Daniel. See? So ito'y mga inggitero ho ito. Okay, ito ang prinsipol mga kapatid, mga kaibigan. Ang inggit o jealousy, no? Yung pagsiselos ba? Eh ito, jealousy yung, yung mapupunta yan sa inggit or envy. Yan. Nagselos sila kay Daniel eh. Kasi mataas ang pagpapahalaga ng hari. Kaya, kaya nga sinabi doon sa talata, Daniel was preferred sa wikang Pilipino ay natangi kaysa sa mga presidente o governor, kaysa sa mga sa trapa o princess. Natangi si Daniel. At ang iniisip nga ng hari, siyang mamumuno doon sa buong kingdom. So nandun yung selos nung kapwa tagapaglingkod sa kingdom. At ang selos patungo ngayon, siyempre, sa pagkaingit, envy. At ang envy, pagkaingit, tutungo yan sa pagsisinungaling. At eto na nga yung mga kasinungaling ang ginawa nila. So yung mga tao pong uh, inggitero, pupunta yan sa pagsisinungaling. At ang pagsisinungaling ay magdadala sa taong sinungaling na gawin yung mga bagay na hindi niya na, na, naisip na pwede niyang gawin. At ito na nga yung nangyari. Again, jealousy leads to envy. And envy leads to lying o pagsisinungaling. And lying can lead you to anything that you will uh, never imagine that you that you you will do. Ito po ang problema. Kapag hinangad natin, na nakaingitan yung natamo ng ating kapwa. At ito yung kaganapan at kasaysayan ng mga inggiterong kapwa at tagapaglingkod ni Daniel sa kingdom. Okay? So ngayon, nalaman ni Daniel, nalaman ni Daniel yung ginawa nila. Nung kanyang mga kasamahang president, nung kanyang mga nasa ilalim niyang 120 princes at yung mga captains at yung mga counselors sa kingdom ng Medo-Persia. Pero nakita natin dito sa record, wala man lang sinabi si Daniel. Wala man lang siyang protest. Wala, hindi man lang siya lumapit sa hari knowing na mayroong mabuting pagtingin yung hari kay Daniel. Paborito siya eh. Hindi niya ginamit yung hari. Hindi siya lumapit sa kanino man para i-contest yung decree na yon na alam naman ni Daniel siya ang tatamaan. Hindi ginawa ni Daniel yon. Hindi nag-ingay si Daniel. At hindi nagreklamo si Daniel. Si Daniel ay isang taong hindi reklamador. Ang ginawa ni Daniel ay mababasa sa verse 11. Ano ang kanyang ginawa sa kabila na nalaman niya yung gagawing batas na yon? Ito ho, pakinggan ninyo. Sabi sa verse 11, Then this man assembled eh, and found Daniel praying and making supplication before his God. Anong ginawa ni Daniel? Nanalangin siya sa Diyos. Gumawa siya ng supplication, yung kanyang pakikiusap sa Diyos. Si Daniel ay nanatiling ginagawa niya yung pagkabatay ginagawa na niya ang higit na manalangin kaysa higit na magdadalaldal. Kaya nga doon sa pag-aaral natin ng mga nakaraan, ano ang ang counsel na sinabi ni Ginang White? We should pray more and talk less. Mas higit tayong manalangin kaysa sa higit yung pagsasalita. Kaya ginamit ko na yung term na pagdadaldal eh. No? Ito ho ang payo na natutunan ni Daniel at patuloy na payo yan na sinasabi ng propetisa ng Diyos na sa Ellen White sa huling panahon. Sa kapanahonan na kung saan makikita natin yung panggigipit sa atin, kailangan nating gawin ay higit na manalangin kaysa magsasalita ng mga bagay na hindi naman makakatulong. Itong si Daniel nga, eh, kung tutusin, pwede niyang, sabi ko nga kanina, eh, dumiretso na siyang lapit sa hari bago mapirmahan ng hari. Pero kahit nung napirmahan na nga, ay eh walang anumang sinulat ang Bible na ginawa ni Daniel, ang nakita at isinulat na ginawa ni Daniel, ginawa niya 'yung normal na ginagawa niya. Ang alin? manalangin na nakabukas 'yung bintana sa harap ng Jerusalem. Dahil sa panahong 'yun, bihag nga sila, hindi sila makabalik sa Jerusalem. Giba ang Jerusalem. So nananalangin siya na bukas ang bintana. Ang direksyon ng bintana ay nakaharap sa lugar ng Jerusalem. Alam alam ng mga kalaban o kumakalaban kay Daniel. Kaya nga sila nagtipon ika at doon nakita yung ginagawang normal ni Daniel. Ang manalangin kaysa makipagtaltalan. Ha? Ang manalangin ng higit and making supplication with God. Eh kung totoo si no? Siguro kung tayo-tayo noon nung panahong yon, eh sara muna ng konti bintana. 30 days lang naman, di ba? Sara ng konti. Para walang makakita na nananalangin ako, baka kadalhin ako sa yung ng mga leon, di ho ba? Yan ang binabanggit ko pa kanina, kanina pa. Si Daniel may integridad. Bago ho siya dumako dito sa kingdom ng media, di ho ba naging bihag nga siya sa Babylon? 18 to 19 years old, teenager siya. At according sa Daniel chapter 1 verse 8, anong sinasabi ron? Daniel purposed in his heart. No? Sa ibang salin, Daniel set upon his heart. Nagtalaga na si Daniel sa kanyang puso. Na hindi niya gagawin yung mga bagay na alam niyang hindi tama. So sa madaling salita, bago pa dumating si Daniel sa anumang mga kagipitan, sa anumang mga negative circumstances, alam niya na yung kanyang gagawin ay yung kinasanayan niyang gawin ang manalangin sa Diyos at sundin ang gusto ng Diyos. Yan no si Daniel. Kaya hindi nakapagtataka, ang sinabi doon sa verse 2 ng hari, nakitaan siya ng excellent spirit, kay ibang spirito. Kaya siya'y natangi. Dahil hindi siya yung tipong, nako, medyo delikado ngayon ah. Iwas-iwas muna ng konte ah. Kasi tatlong pong araw lang naman, sasara ko muna o oh Diyos ah. Maintindihan mo naman siguro Panginoon, dahil binabantayan nako, sasara ko lang ng konti yung bintana ko. Hindi kasi yun ang kinasanayan na ni Daniel. Bakit ko babaguhin ang bagay na ginagawa ko para sa kapurihan ng Diyos? Why change? di ba, marami ngayon, kaya nang matagal na nating nile-lecture. Para sa kanila, eh, nag-iba kasi yung sitwasyon. Kaya iibahin ko rin yung aking gagawin. Circumstances alter cases. Yan yung, uh, yan yung negative na response ng mga nagsasabing lingkod ng Diyos. Kapag nabago ang sitwasyon, ibabaguhin rin nila yung gagawin kasi delikado. Di ho ba? O ngayon, nasaan yung kaibahan? Si Daniel nakitaan ng kaibahan. Dahil hindi siya yung tipong tao na dahil, naku, delikado. Sara ko muna ng konte, maintindihan ako ng Diyos. Dito makikita natin kung anong integrity ang natutunan ni Daniel mula sa kanyang pagkabata. No? At si Daniel ay marespetong tao. Alam niya kung kailan niya ibubuka yung kanyang bibig. Alam niya na kahit alam niya, hindi niya sasabihin as long as hindi angkop sa sitwasyon. Kaya nga may kasabihan, ha? may kasabihan, the smart man knows what to say. But the wise man knows whether to say it or not. Yung matatalinong tao daw, alam yung sasabihin. Of course, matalino sila eh ha, <laughs> yung smart pala na tao, alam ko anong sasabihin. Of course, smart yan eh. Pero yung wise, yung matalino, alam niya kung kailan niya sasabihin o hindi. <laughs> Yun yung mga wise. Hindi kagaya sa pag-ugali ng marami ngayong mga, sabihin natin, Christians. No? Eh, alam naman yung sinasabi ko. gani Pero wala sa tamang lugar. Wala sa tamang panahon. Yung hindi nila naiisip, na yung gagawin nila kabastusan kawalang galang sa kawalang respeto sa kanilang kapwa tao. Minsan may mga bagay na pinag-iisipan din naman bago natin ibuka ang ating mga labi. Kahit tama 'yan, kung mali ang pagpaparating mo, mali pa rin 'yan. It is not what the message is, but how you deliver the message. 'Yun yung gustong ituro sa atin ng Panginoon. Eh, ang katwiran ng iba, ginagaya na yung namatay na sikat na preacher dito sa Pinas. Na, ang ginagaya nila eh, eh si Kristo e ka mas masakit pa magsalita di ba ganun yung ano eh ganun yung sumikat na pilosopiya eh pilosopiya ng tao yun hindi pilosopiya ni Kristo ha minsan alam natin kung kailan natin bibitawan yung salita o hindi makiramdam ka sa paligid mo no yun po ang pagkakaiba ni Daniel sa lahat kahit alam niyang meron siyang alam niyo na yung mas lamang siya eh kumpara sa kanyang mga kasama eh. So ginamit niya sana yung pagiging lamang niya. Pero hindi eh. Ang Diyos ang kaniyang inaasahan palagi. Maliwanag sa kanyang isipan, nakatalaga niyan sa kanyang puso mula pa pagkabata na ang kanyang igoglorify lamang ay walang iba kundi ang Diyos. Na kanyang ipapamuhay lamang walang iba kundi kung anong sinabi ng Diyos at kung hindi kung ano ang sinabi ng tao. Ganun ho itong si Daniel, kaya nakitaan siya ng kaibahan. Mas higit pa siyang manalangin kaysa magsalita. I e marami ngayon, gustong gusto magsalita lang eh. Pero walang panalangin. E ang panalangin no yan ang nagbibigay sa atin ng power, ng kapangyarihan na maging mapayapa sa anumang sitwasyon na atin pong ginagalawan. Mas marami ho ngayon sa atin na nag-iisip agad ng hakbang na gagawin kaysa iilapit sa Diyos at hayaan ng Diyos na manguna sa bawat gagawin natin. Ito ang ginawa ni Daniel. Sabi ko nga po sa inyo, lamang si Daniel. Pero hindi niya ginawa na lumapit sa hari, kundi nanalangin siya agad sa Diyos. Normal na ginagawa niya at hindi siya yung nagtatakip na Panginoon, saral ko lang ng konti. Konti lang naman. Hindi eh. <clears throat> Nakita ho natin ang ginawa ni Daniel. Ngayon, tuloy natin ang basa. Verse 12. Then they came near and spoke before the king concerning the king's decree. Hast thou not signed a decree that every man that shall ask a petition of any god or man within thirty days save of thee? Next, next, next save of thee, O king, shall be cast into the den of lions. The king answered and said, The thing is true, according to the law of the Medes and Persians, which altereth not. And e nung makita nga, na itong mga gustong magpahama kay Daniel, yung ginawa ni Daniel, na nananalangin pa rin siya sa kanyang Diyos, isinumbong na nila sa hari, at sinabi nga nila dito, Uy, hari, di ba may batas tayo rito? Di ba pinirmahan mo yan? <laughs> Di ba pinirmahan mo yung batas na yan, Hari? Na ang bawat tao ay hindi pwedeng manalangin sa ibang Diyos sa loob ng 30 araw maliban sa iyo. Sa iyo muna, 30 days lang. Pero, eto na nga. Kapag mahulihan, edi idadalin sa yung iblang leon. At ang sagot nga ng Hari, totoo yun. inulit uli eh, yung yung uh, kumbaga eh, katangian ng Medo-Persian Empire. Sinabi ng hari, totoo yon. Ayon yan sa batas ng Medes Pers uh, Persians, Medo-Persia nga, na hindi pwedeng mabago yung pinirmahan o isinabatas ng hari. O, ngayon, eto. Makikita nga natin dito yung pakikialam ng gobyerno sa relihiyon. Dito, makikita natin ang paglalaban ng batas ng tao sa batas ng Diyos. Dito din natin makikita 'Yung ginawa ng Haring Nabucodonosor sa chapter 3 ng aklat ni Daniel na pinasambanya ang lahat ng kaniyang nasasakupan sa kanya sa Haring Nabucodonosor during his Babylonian reign. Gobyerno isinama ang relihiyon. At kapag hindi mo sinunod 'yung isinabatas ng gobyerno ikaw ay mapapahamak at yun ang naging karanasan ng tatlong kaibigan ni Daniel na si Sadrach, Mesa, at Abednego pero doon nagpakita ang Diyos ng milagro sa kanila. Dahil sa katapatan din ng tatlong mga kasama ni Daniel. So magiging issue ho, mga kapatid, mga kaibigan, sa uling araw na kinakaharap natin ay hindi politics, hindi economics, hindi climate change, hindi pandemic, but the issue in these last days is all about worship. Tingnan nyo ang sinasabi sa Apokalipsis. Chapter 14 verse 9, sabi rito, And the third angel followed them, saying with a loud voice, If any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, And then, yun na nga, yung warning, sinabi, mga consequences na mangyayari. So, the issue in these last days is all about worship. So itong mga nagaganap ngayon sa sanglibutan, nagaganap sa usapin ng politics, nagaganap sa usapin ng economics, nagaganap sa usapin ng two global crisis, namely uh, pandemic and climate change, lahat ng bagay na yan patungo doon sa issue ng worship. Kung baga mga komplementary yung mga nagaganap ngayon, dahil ito na nga, iniiba nila yung issue dahil ang issue lang naman sa huling araw, according sa salita ng Diyos, is all about worship. Kanino ka sasamba? sa Diyos o sa batas ng tao. Ito ang panawagan ho sa huling araw. Sino ang sasambahin natin? At ang naranasan ni Daniel sa kanyang kapanahunan, sino ang kanyang susundin? Batas ba ng tao o batas ng Diyos? Pag sinunod mo ang batas ng tao, matik, ang sinasamba mo ay tao. At sa panahon ni Daniel, yun ang gustong gusto. <laughs> yun ang nagustuhan ni Haring Darius. Nasambahin siya kahit 30 days lang. Di ba? So, ang ganong pangyayari mula sa panahon ni Nebuchadnezzar, sa dakilang larawan sa chapter 3, sa panahon ni Darius sa chapter 6, mauulit ho yan in these last days when the mark of the beast will be implemented through a decree sa pamamagitan ng batas. Malalabag ho dyan yung batas ng Diyos. Kaya dito may mga preview na naganap matagal ng panahon, 6th century BC, during the time of Daniel, ipinapakita kung ano magiging kaganapan din sa huling panahon. Sa panahon ni Daniel, yan yung tinatawag na classical prophecy na naganap locally. Okay? Bagaman ang Medo-Persian ay kingdom na nag the second kingdom na nag sa mundo. Pero may pinapakita ang Diyos na magaganap apocalyptic apocalyptically. Ito na ka po yung universal application ng Bible prophecy that talks about worship na hinihingi ng kabilang grupo at worship na sinasabi ng kabilang grupo. Nananawagan ng Diyos ng ating pagsamba. Ang kaaway sa pangungunan ni Satanas, nananawagan din ng kanyang pagsamba. At ang mga tools o kapamaraan ni Satanas para makuha yung pagsamba is about persecution. That's why paulit-ulit nating sinasabi, kapag ang tao ho ay mayroong coercion, may pamimilit na ginagawa, that is the spirit of Satan. Ano ho? Kapag yung batas na ginawa din naman ng tao para protektahan ang karapatan ng bawat tao na piliin yung gusto niyang piliin ay niyuyurakan na, That is the spirit of Satan. That is the spirit also of the Antichrist na ngayon ay nangangamoy na. O ngayon, balik ulit tayo. Sa panahon ng pagdating ng ating Panginoong Yesus, ito yung kanyang commendation sa mga ligtas. Sabi sa Apokalipsis 14.12, tingnan nun ninyo. Here is the patience of the saints. Here are, are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Napansin nyo? Narito ang pagtitiyaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad sa mga utos ng alin, ng tao, ng Diyos. At meron silang pananampalataya ni Jesus. Ang pananampalataya ni Jesus ay hindi po yan, kumbaga, nagigiba. Kung pananampalataya ng tao, madaling magiba. Kaya ang sinasabi ko rito, the faith of Jesus, hindi faith in Jesus. Of course, when when the Bible says you have, you should have faith in Jesus. Of course, yan ang pinag-usapang man's cooperation para maganap yung divine will to save you. Meaning, man's will plus God's will equals salvation. So kailangan natin magkaroon ng faith sa ating Panginoon at yung faith natin mahina, pinalalakas yan nino ng faith ni Jesus. That's why, yung mga liligtas, meron silang faith ni Jesus. The faith of Jesus, not the faith in Jesus. Ibang aspeto naman ang sinasabi ko kasi dito. No? Yung faith in Jesus, supposedly madidevelop yan. Madidevelop yan habang ikay buhay at patuloy mong ginagawa ng walang, kumbaga, eh, pag may bago ng pangyayari. Ay, eh, naku, bawasan ko ng konti kasi delikado ako eh. Hindi, dapat tuloy-tuloy. Kagaya ng pinapakita ni Daniel. At dito yung pagtatsaga pinapakita. E isipin mo, sa ating susing talata, unang Pedro 5.8, be sober, be vigilant. Yung sober, ano nga uli? Pagpipigil. Vigilant, mapagpuyat. Merong pinapakita ditong patience o pagtityaga. Kasi pag hindi ka nagpigil, eh wala kang tiyaga. <laughs> bigay dito, bigay doon ka. Eh pag hindi ka maging mapagpuyat, eh ibig sabihin ayaw mo nung tinatawag na uh, paghihirap dahil gusto mo mas maayos lang lagi, happy lang, di ba? Sabi pa nga ng marami, happy lang. Wala kang ka alam nyo, Anyway, ang happiness, so gustong-gustong ibigay ng Diyos sa atin 'yan. At 'yung happiness na 'yon kumpleto. Hindi 'yun 'yung joy lamang na 'yung tipong uh, dala ng pagkakataon. Kasi pag kasayahan dahil dala ng pagkakataon, eh pag lumipas na 'yung pagkakataong 'yon, eh, hindi ka na masaya. That's why ang sinasabi ni Apostol Pablo nung siya ay nakabilanggo, Philippians 4, Rejoice! Rejoice in the Lord always! And again, I say rejoice! Si Pablo, tandaan niyo, nakabilanggo nung sinusulat niya yung mga pangungusap na iyon. Bukod sa nakabilanggo, siya po ay nakakadena, nakatanikala. Pero sa kabila ng kanyang negatibong sitwasyon, nakapagsabi pa rin siya, mga galak kayo sa Panginoon. At sinasabi kong lagi, magalak tayo sa Panginoon kasi yung kagalakang yon hindi natatapos yon Hindi po yung dala ng pagkakataon. So yun po yung sinasabi ho natin dito mga kapatid na huwag niyong ma-misinterpret na yung binanggit na happy lang. Kasi yung happy lang na yun, eh dala lang yun ng pagkakataon. Hindi yun yung principal base na happiness. Okay? So, tinatakpan ko lang yung butas kasi alam nyo naman, kahit iba yung sinasabi natin, iba yung pinaparating nung nakarinig, dahil gusto lang nila ibigyan ng negatibo yung ating programa. Tama. Okay. Ganun o yun. So, uh, inaalis natin yung ganun pag-iisip, pero may mga taong ayaw talaga nilang alisin sa pag-iisip nila yung mga bagay na gusto nilang isipin at karapatan nilang gawin yun, pero may mga consequences yun. Okay. Ngayon. So, ito ang sinasabi, ang commendation ng ating Panginoon ng mga maliligtas, mga taong matyagat mapagpasensya. At masunurin sila sa kautosan ng Diyos, hindi para maligtas, kundi sila'y ligtas, kaya sila'y masayan, maligayang sumusunod dahil meron silang pananampalataya ni Jesus na hindi kailanman madaday. O, ngayon, tuloy natin. Ha? Balik tayo sa Daniel chapter 6, no? verse 13. Then answered they and said before the king, That Daniel, which is of The children of the captivity of Judah regarded not the O king. <laughs> Eto na. Eh denong na report nga nung mga uh, naiinggit kay Daniel, yung ginawa ni Daniel pananalangin sa Diyos niya. Sa kabila na may order na ubatas na dapat sa hari ka lang manalangin 30 days lang naman. E eh, sabi ng hari, tama yung batas. Na anumang gawing batas ng Medo Persians, once na tinatakan o pinirmahan ng hari sa madaling salita, eh hindi pwedeng mabago. At ang sabi nga nito, inulit nga ito nung mga nagsumbong kay Haring Darius. At dito, napansin nyo, pagka mga inggiterong tao, minamaliit nila yung kanilang kinakainggitan. Eto, ang sinabi nga nila dito, yung Daniel na yon, <laughs> yung Daniel na yon na galing sa mga anak ng pagkaalipin sa Huda, eh kumbaga, eh hindi ka sinunod, hindi nerespeto yung batas mo. Tingnan nyo, minaliit nila si Daniel. Eh kumbaga, parang sinasabi nila, tingnan nyo yung Daniel na paborito mo. pres ko na lang ha. Yung Daniel na paborito mo, tingnan mo, hindi nerespeto yung batas mo. Yung Daniel na yun, nagaling lang sa mga anak ng pagkaalipin. Yun yung sinasabi kong pagmamalit. Ha? At pa nila kailan sabihin na galing siya sa pagkaalipin? Lumalabas dito. Hari, wag mong maging paborito yan. Kami dapat ang aasahan mo dito kasi yung Daniel niyan, Hudyo yan, alipin pa yan. Oh. Minaliit nila si Daniel. So ito po yung pag-uugali ng mga taong inggitero. Mamaliitin nila yung tao. No? E ba't hindi na lang sila mga tuwiran ang ayon sa tamang pangangatwiran? Ba't mo mamaliitin ang tao? Dahil ba hindi katulad yung status mo sa buhay ng taong minamaliit mo, eh bakit mo siya kaingitan kung mataas pala ang status mo kaysa sa kanya? Di ba? Ba't mo siya mamaliitin? Ba't mo siya kakainggitan kung mas mababa pala ang tingin mo sa kanya? Mababa pala, pinapansin mo pa. Di ba? Yun po ang dapat maintindihan nating mga prinsipyo. At si Daniel nga, hindi siya gumamit ng mga ganong uri ng pananalitang pagmamaliit sa kanyang kapwa-tao. Eto ngayon, eto ang ipinarating ng mga nagsumbong sa hari. At ang sabi, nak, flash, nor the decree that thou hast signed but make it his petition three times a day. Tingnan nyo. Eh, yung pananalang, eh, talaga kompleto yung kanilang ano eh, pag mamatsyag kay Daniel. Nakita namin siya three times a day na eh, kasi nga bukas yung bintana. At hindi si Daniel yung tipong uh, taong, uh, alam mo yung mga taong palingkero na, ay, nako delikado, sara muna ng konte. Hindi yung oh, ganun si Daniel. Regularly ginagawa niya kung ano yung kanyang kinasanayan na natutunan niya sa Diyos. Na wala siyang kung anumang pagtatakip ng konti lang naman. Dahil tapatun si Daniel. O ngayon, sabi sa verse 14, nung malaman ito nung haring si Dario, ang sabi dito, Then the king, when he heard these words, was sore displeased with himself, and set his heart on Daniel, to deliver him, and he labored till the going down of the sun to deliver him. Napansin niyo? yung hari ay lubhang nalungkot. Dahil sabi nga natin kanina pa, hindi inaasahan ng hari na yung batas na yon na kanyang pipirmahan ay magpapahama kay Daniel na ang plano pa naman niya mga siwa sa buong kaharian. Bakit? Eh kasi ho, nalunod itong haring Dario sa flattery na siya lang yung sasambahin. Kahit 30 days, siya lang yung sasambahin ng mga tao. Hindi yung kinikilala nilang kanya-kanyang Diyos. Si Darius lang. Kaya dito, nung, nung makarating kay sa hari, yung, yung sumbong na yon ng kanyang mga satraps, ng kanyang mga captains, ng kanyang mga presidents, ng kanyang mga counselors, siya lubhang na manglaw, lubhang na lungkot. Bakit niya nagawa yon? at mapapahamak yung kanyang tinatanging si Daniel. At ang Haring Dario gumawa ng kanyang lahat na paraan para mailigtas lang si Daniel na basa natin. Gusto ng Haring si Darius na iligtas si Daniel. Kaya siya gumawa buong maghapon hanggang sa lumubog ang araw para lamang mailigtas si Daniel. Napansin niyo binasa natin. To deliver him, he labored till the good till the going down of the sun. Nagtrabaho maghapon ng hari para lang mailigtas si Daniel. Maring doon sa sitwasyon na yon, iniisip natin yung sitwasyon ng hari, bakit ko naman pinirmahan yung batas? Bakit ba naman ako nagmadali? Bakit ba naman ako hindi nag-isip? At yan yung lesson na dapat nating matutunan. Yung pagmamadali. Kasi kapag lagi kang nagmamadali, sa isang bagay na excited ka na gawin mo, makakagawa ka ng isang kamangmangan, foolishness. Lesson din ho yan sa ating lahat. Mapapahamak yung mga malalapit na tao o kaibigan o sino man sa mga mahal mo sa buhay. Dahil sa iyo, mga desisyong laging nagmamadali at hindi muna italaga sa Diyos at mag-isip at maghintay. Kaya tandaan ninyo yung maliligtas, here are the patience of the saints na develop sa mga ligtas yung pagtityaga Matyaga ho, hindi nagmamadali. May tipong gusto mo, masolusyonan agad. Kasi gusto mo, masolusyonan agad. Pero itong hari, dahil yun nga, flattery at marami, kahit sa mga lingkod ng Diyos, mahilig sa flattery. Alam mo yung mga papuri, yan ang nagpapahamak sa tao. Dahil may mga tao, ho, hindi kaya yung pagpuri sa kanya. May mga tao ho na talagang ba talagang lumulobo yung ulo. Aba, tarang lumalaki yung tenga dahil sa mga papuring tinatanggap. May mga ganun, hindi nila kinakaya yon. Kaya ingat din ho sa mga nagbibigay ng flattery. Dahil sinasabi ho yan sa writings ni Ginang White, mag-ingat yung mga nagbibigay ng flattery. It is always to glorify God, not yourself. Hindi sarili mo ang dapat papurihan, ang Diyos lamang. It is always praise the Lord, hindi yung sarili mo. Ha? Kaya maraming napapahamak diyan. Kahit sa mga lingkod ng Diyos, dahil sa mga papuri na binibigay mo, as if dahil sa kanila, kaya matagumpay ang gawain. Wow! Ito ang naranasan ni Haring Darius. Flattery. Isipin mo, siya ang sasambahin sa loob ng tatlongpong araw. Hindi na siya nag-isip. <laughs> Pinirmahan agad yung batas. Nayon pala, ang layunin ay para wasakin si Daniel. Kaya nga ang hari ay sobrang nalungkot at gumawa siya ng lahat ng paraan para mailigtas si Daniel. Pero ang sagot nung kanyang mga kinausap, counselors, captains, presidents, satraps, sino mang nasa gobyerno ng, uh, ng pers, ng media, kinausap niya pero ang sagot lagi, eto, anak, pakilagay sa verse 15. <clears throat> Then this man assembled the king and said unto the king, No, O king, that the law of the Medes and Persians is that no decree nor statute which the king established may be changed. Yan lang yung sinagot sa kanya doon sa kanyang pag, pag, uh, nanais na mailigtas si Daniel sa tiyak na kamatayan. Yan lang ang sagot sa kanya. Hari, ano ba? Eh, meron batas ang ating kaharian na walang anumang batas na pinirmahan o palatuntunan, pinermahan ng hari, na pinagtibay na pwedeng mabago. Meaning, hindi pwedeng mabago, hari. Kahit anong gawin mong pakiusap, eh, batas natin yan eh. Sa madaling salita, walang nagawa yung hari. Eh, yun yung batas ng buong kingdom. Ha? Yun yung idea ng infallibility. <laughs> Ang infallibility, infallibility lang, sa Diyos lang yan ho. Ha? Wala sa sino created beings ng dios Ang Diyos lang ang infallible. Ang Diyos lang ang hinding-hindi nagkakamali. Tandaan nyo yan, mga kapatid at mga kaibigan. Okay? So ngayon, eto, sa verse 16, ito na lang ang nagawa ng hari. Sabi dito, Then the king commanded, and they brought Daniel and cast him into the den of lions. Now the king spoke and said unto Daniel, Thy God whom thou servest continually, he will deliver thee. Ito na lang ang nagawa ng hari. Nung dinala na si Daniel doon sa yungib ng mga leon, nagsalita ang hari at sinabi kay Daniel, ang Diyos mo na iyong pinaglilingkurang palagi, siya ang magliligtas sa iyo. Ano yung nakita natin nakahighlight? Service continually pinaglilingkurang palagi. Kaya ito makikita na natin kung bakit si Daniel sa panahon ng kapanganiban, dahil sa batas na yon hindi man lang siya nagsara ng bintana. Dahil alam niya kung sino yung Diyos na kanyang pinaglilingkurang, anong sabi? Palagi. Hindi yung pagdumating yung negatibong pagkakataon sa iyo, sara ko muna bintana, konti lang. Alam ni Daniel, kung sino yung Diyos niyang pinaglilingkuran palagi. Yung Diyos na yon ay yung Diyos na hindi ko konsintihin dahil, ay anak ko, iba yung sitwasyon. Pagbago tayo ng konti, kumbaga yung standard ng faith natin na ganito katas, ibaba lang natin, konti lang naman. No? So hindi na yun yung Diyos na pinaglilingkuran mong palagi. No? So si Daniel hindi nagtago Si Daniel, pinakita niya kung ano talaga siya, kung ano yung pananampalataya niya sa Diyos. That's why na-recognize ito nung hari. Kaya ang sabi ng hari, sa panahon ng kanyang kalungkutan, dahil si Daniel ay dadalhin na, papalapain na sa mga leon. Sinabi ng hari, ang Diyos na iyong pinaglilingkuran palagi, siya ang magliligtas sa iyo. May pananampalataya ba dito si Darius? Of course! Hindi yan pinapakita na may pananampalataya. Walang pananampalataya siya dito. Sinasabi lang niya dahil sa experience ni Daniel, si Daniel ang nagbibigay sa kanyang isip, dahil si Daniel ay naglilingkod sa kanyang Diyos palagi, alam nitong hari na bahala na ang Diyos ni Daniel sa kanya. Si Daniel lang oh, may pananampalataya rito, hindi yung hari. <laughs> dahil kung may pananampalataya ang hari dito, hindi na siya dapat, of course, ma ma matakot sa magiging kahinat na ni Daniel. Ngayon ito ang sabi sa verse uh, sa 18. <clears throat> Then the king went to his palace and passed the night fasting. Neither were instruments of music brought before him and his sleep went from him. Napansin nyo dito. Yung hari sa kanyang kalungkutan umuwi sa kanyang palasyo at nag-ayuno. Nag-ayuno siya. Nagfasting. At normally, yung hari, siyempre sa panahong 'yon bago matulog, may mga musical instrument, pero pinaalis niya lahat 'yon. At hindi siya nakatulog. His sleep went away from him. Hindi siya nakatulog dahil sa alam niyang magiging kapahamakan ng kanyang tinatangi na si Daniel. Dahil sa kanyang kabiglaanan, dahil sa kanyang pagmamahal sa sarili nung hari, <laughs> eh sasambahin siya eh, pinirmahan niya agad yung batas. Hindi niya iniisip na pwedeng may mapahamak dyan sa batas na yan. At yan yung ginagawa ngayon pa lang ng mga taong walang pakialam sa gobyerno kung mayurakan man ang karapatan ng tao as long na masunod nila yung kanilang gusto. Ito mismo, nakikita at naaamoy na natin yung karanasan ni Daniel malapit ng mag full blown dahil ngayon nagsisimula na. Di ko ba? Gawa-gawa sila ng batas. Yung mga namumunay, gawa-gawa sila ng batas para daw Ah, nasa konstitusyon natin, irespeto yung karapatan ng tao, right to live, pero ngayon iba na nangyayari. Yung batas na ginawa, niyapakan mismo nila para masunod yung kanilang gusto. At yan ang espiritu din ng mga satraps, ng mga princes, ng mga captains, ng mga counselors o tagapayo ng gobyerno nung panahon ni Darius. Di ba? Yan o. So ngayon, <clears throat> Matapos ang magdamag, nawalan tulog ng hari. Pumunta na siya kay Daniel, binisita niya. Ano na kaya itong si Daniel? Ano na nangyari? Gutay-gutay na kaya. Verse 19. Then the king arose very early in the morning and went in haste unto the den of lions. In verse 20, and when he came to the den, he cried with a lamentable voice. And to Daniel, and the king spoke and said to Daniel, napansin nyo rito, nung binisita niya doon sa Yungib ng mga leon, yung boses ng hari habang nagtatanong, lamentable. Boses ng panaghoy. Dahil nga sa kanyang pagkagimbal, dahil sa kanyang pagkalungkot, na maaring mangyari sa kanyang itinatangi na si Daniel. Lamentable! Nananaghoy siya. <coughs> Hindi ito yung simple lang na pagtawag kay Daniel. Nanaghoy dahil sa kanyang kalungkutan at pagkagimbal itong hari. Ngayon, eto, may sumagot. Tingnan nyo, sa verse. Ah, hindi. Nagtatanong pa siya. Oh, Daniel, servant of the living God, is thy God, whom thou servest continually, able to deliver thee from the lions? <laughs> Daniel, ang lingkod ng Diyos na buhay, yun bang iyong pinaglilingkuran palagi ay nakapagligtas sa iyo mula sa mga leon? sumagot si Daniel. <clears throat> Verse 22. My God hath sent his angel and hath shut the lion's mouth that they have not hurt me. Praise the Lord! Kung makita natin yung kasayahan ng hari nung merong sumagot at ang sabi nga ni Daniel, ang aking Diyos ay nagpadala ng kanyang mga anghel at itinikom ang bibig ng mga leyon para hindi nila ako masaktan. So, sino po? Ha? ayon sa ating uh, title, ha? How to shut the mouth of a lion. Pero maliwanag rito kung sino ang nagsasara ng bibig ng leon. Ang sasagutin na lang natin ay yung salitang how. Paano maitikom ang bibig ng leon? Alam natin ang Diyos lang ang gumagawa ng pagtikom ng bibig ng leon. Pero ang tanong, papaano? Mga kapatid na ho, mga kaibigan, sa bawat uh, karanasan ng ating mga buhay, meron ho tayong mga sariling leon na umaatungal at gusto tayong lapain. Kapag yung mga leon ng buhay mo, mga negatibong pagkaka pagkakataon o circumstances ay umatungal, Mayroong Diyos na magtitikom ng bibig ng leon. Pakiflas mo ngayon, Ali. When the lions roar in your life, God is a lion tamer. Ito na nga, marami ho tayong mga karanasan sa iba't iba nating mga karanasan, mga hirap o ano pa man yan, na ang leon ay umaatungal para ikay ipahamak. Yes. Yung mga dakatibong pangyayaring nararanasan mo marahil kahit ngayon sa mga oras na mismo kayo po'y nanonood at nakikinig, meron ng Diyos na handang magtikom ng bibig ng leon. Merong Diyos na handa kang tulungan sa panahon ng iyong kagipitan kung paanong ginawa ng Diyos kay Daniel ang pagliligtas na iyon. Pero ang tanong nga, paano? Paano? ang pagtikom sa bibig ng leon. Alam natin na ang Diyos ang nagtitikom, pero gusto nating malaman pa paanong mangyari o magiging karanasan sa buhay natin na maitikom ang bibig ng leon. Na bakit ang Diyos ay tinikom niya ang bibig ng leon? Anong response meron tayo sa Diyos na ating sinasamba para maging karanasan din natin sa bawat araw na sa mga panahon na umaatungal ang kanya-kanyang leon ng ating problema sa buhay, papaano natin ititikom ang bibig ng leon. Balikan ho natin yung binasa na natin kanina. Sa verse 3 ng chapter 6 ni Daniel, anak pakilagay, babasahin po natin. Ito po yun, kung papaano. Then this Daniel was preferred above the presidents and princes and an excellent spirit. An excellent spirit was in him. Ano yung naka-highlight doon? Si Daniel ay merong excellent spirit. Kumbaga sa ibang salin sa wikang Pilipino, marilag na espirito. mabuting espiritong nasa kanya. Kung bakit ang Diyos ay tinugunan niya yung kagipitan ni Daniel at itinikom ang bibig ng leon, dahil si Daniel ay merong mabuting espiritong nasa loob niya. Meron siyang tinatawag na excellent spirit. Sa madaling salita, ang buhay ni Daniel ay kaakibat sa gusto ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang espirito na mabuhay siya ayon lang sa kalooban ng Diyos. Kaya maging ang haring si Darius, na-recognize niya, nakita niya iyon kay Daniel. Na mayroon siyang kakaibang espirito. Kaya sinasabi diyan, he was preferred. Siya yung natangi ng higit kaysa kanyang mga kasamang presidente at mga prinses. Anong, anong kaibang espiritu na meron sa si Daniel? Etong espiritu ng ito ay kagaya din ng naging espiritu ni Caleb at ni Joshua nung sila ay nakikipag uh, uh, atalo doon sa sampung kasamahan nilang espiya na puro negatibo ang binibigay nilang balita sa bayang Israel. Sinasabi po doon sa karanasan ni Caleb na meron siyang ibang diwa na nasa loob niya. At yung diwa na yon o espiritu ay katulad din ng sinasabi ng Biblia kay Daniel na meron siyang excellent spirit. Marilag o mabuting espiritong nasa kanya. At ito po, yung espiritong ito na marilag, na magiging karanasan ng tao, ng mananampalataya ng Diyos, ay makukuha lang, ay maibibigay lang ng Diyos sa atin. That is why, even David, etong si David, yan yung kanyang hiningi sa kanyang panalangin na mababasa sa awit chapter, o sa awit 51. Ang sabi niya ho doon, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Yan po, supposedly, ang katangian at buhay ng isang taong naglilingkod sa Diyos. Hinihingi niya sa bawat araw ng kanyang buhay, linisin ng Diyos, baguhin yung kanyang puso, dadaan siya sa spiritual operation ng Diyos, hindi kahapon, hindi sa susunod na araw, hindi sa susunod na taon, kundi sa bawat araw na nabubuhay siya, ninanais niya that God will create in me a clean heart and to renew. Ano yung root word ng renew? New! Renew a right spirit within me. That's why Daniel, even Caleb, at iba pang mga lingkod ng Diyos like Joseph, meron silang kaibang spirit. Pirito. dahil sila 'yung mga tapat na lingkod ng Diyos. They are not pretenders. Yung tipong yung bilanggit natin kanina, ay pwede naman sana sarhan ni Daniel yung bintana. Hindi po sila nagpapanggap. Kung ano 'yung nakasanayan nilang gawin para purihin ang Diyos, ginagawa nila 'yan come what may. Ano At kahit anong mangyari, gagawin ko 'yan. Kaya siya may mabuting espirito. Ang tanong ko po sa bawat isa sa atin, meron kaya tayong damdamin na sa bawat araw hingin natin sa Diyos, Panginoon, baguhin mo ako. Panginoon, likhaan mo ako ng bagong puso. Panginoon, baguhin mo yung espiritong nasa loob ko at ang espirito mo ang siyang manahan sa akin. At ito po yung naging karanasan nila Daniel, ni Caleb, ni Joseph at iba't iba pang mga lingkod ng Diyos That is why, sa tagpong ito, sa kasaysayan ni Daniel, tinikom niya ang bibig ng leon. So sa tanong, paano tinitikom ang bibig ng leon? Sa pamamagitan po ng espiritong hinihingi mo sa Diyos. Sa pamamagitan po ng pagnanais mo na mabago ka araw-araw habang ikay buhay Diyan po tinutugo ng Diyos. At binigyan niyang halimbawa yung naging karanasan ni Daniel. Papaano? Hihingin mo ang bagong espiritu at hindi ka manatili sa inaasahan mong pagiging mabuti naman ako, Brother Melvin. <laughs> hindi ka dapat doon manatili dahil yun ay kapaimbabawan na sa tingin mo sa sarili mo, okay ka sa harap ng Diyos. Kaya paulit-ulit na sinasabi sa Biblia, Lalo na yung sinasabi ni Pablo sa ikalawang Korinto 3.5 na siya ninyo ang inyong mga sarili kung si Kristo ay nasa inyo pa. Pagsisiyasat sa ating mga sarili. Sa unang Korinto 12, o oh Jis, mag-iingat yung mga nag-iisip na siya ay nakatayo. Baka siya ay mabuwal. Yan ay warning sa mga nag-aangking lingkod ng Diyos. At gano'n din ang sinasabi sa Revelation chapter 3. Na huwag nating isipin na tayo'y mayaman, na tayo may damit, Natay hmm? Na tayo may pangpaid sa mata. Yun pala, tunay na kalagayan mo, hubad, bulag. Kailangan natin ng Diyos. Kailangan nating mabago, kailangan nating matanggap sa ating mga sarili na marami at malaki ang ating pagkukulang upang kapag kinilala mo ang mga pagkukulang mo sa harap ng Diyos, handa ang Diyos na punuan yan. At yan mangyayari na kapag gampanin natin yan sa bawat araw, God will shut the mouth of a lion sa bawat bahagi na nararanasan mo mga negatibong bagay sa buhay mo lalo na sa kasalukuyang panahon hayaan natin ang dios na gawin niya sa atin yung gustong gusto niyang gawin to shut the mouths of the lions at hindi tayo yung tipong uh, desperado sa bawat hakbang na gagawin natin katulad ni daniel na nalangin lamang siya sa dios hinayaan niya ang Diyos na gumawa ng pagliligtas sa kanyang buhay. Bagamat alam ni Daniel na kaya niyang gawing makiusap sa hari na huwag niyang pinapirmahan yung batas. At wala rin tayong nabasang record sa Biblia na after permahan ng batas ay lumapit siya sa hari, ang nilapitan niya ni Daniel ay hari ng mga hari. Sana magkaroon tayo ng ganun ring pananaw sa buhay. Para matikom, yung mga umaatungal na leon sa ating mga buhay. Let God be God. Hayaan natin ang Diyos na maging Diyos sa buhay natin. Huwag natin siya pangunahan. Tayo po'y tagasunod lamang. Kinakailangan makita ng Dios unang-una ang ating integridad. Ang integridad na kapag nakakakita, gagawin mo ang tama. Hinahanap ng Dios yung mga taong tapat na kahit walang tumitingin, siya po'y tapat. Basahin ko pong muli, matagal ko nang binabasa rito sa Education, page 57. Pakiflash, Ali. Ito po ang sabi ng propitisang si Ginang White. The greatest want of the world is the want of men. Men who will not be bought or sold. Men who in their inmost souls are true and honest. Men who do not fear to call sin by its right name. Men whose conscience is as true to duty as the needle to the pole. Man who will stand for the right, though the heavens fall. Napansin niyo po yung napakagandang uh, sinabi ni Ellen White. Ang pinakadakilang hinahanap sa sanglibutang ito ay yung mga lalaki at babae na hindi kayang suhulan, hindi kayang bilhin, mga lalaki at babae na nasa kaibuturan ng kanilang mga kaluluwa ay mga totoo at tapat. Mga lalaki at babae na hindi takot na tawagin ng kasalanan sa kaniyang pangalan. Yung mga lalaki at babae ang kanilang uh, katapatan ay matibay. Sila'y tatayo sa tama bagsakan man sila ng langit. Ito po ang hinahanap ng Diyos lalo na sa kapanahunang ng ito. Mga tunay at tapat mga hindi nagpapanggap. They are not great pretenders. Katulad ni Daniel na hindi siya nagpretend. Hindi man lang niya sinara ng konti yung bintana niya. Ginagawa niya kung ano yung alam niya, tamang ginagawa na niya mula nung kanyang pagkabata. Mula nung kanyang pagkabata at hanggang sa kanyang pagiging teenager, ginagawa na niya na manalangin na nakabukas ang bintana, nakatapat sa Jerusalem. Dahil yun yung bayan na gusto niyong mabalikan dahil nandoon ang Diyos nagnanais na tumahan sa Jerusalem. Of course, yun ay pangako ng Diyos. Symbolically, eh, sa langit, sa lupa, eh baga, ang Diyos hindi magkasya yun sa Biblia. Walang dako na pwede nang siya nandoon, maliban dun sa kanyang dako na. Sinasabi lang natin dito, na yung sinabi ng Diyos, yung lugar na kung saan itatahan niya yung kanyang pangalan. Kaya bukas yung bintana ni Daniel. Hindi siya pretender, nagpapanggap na, Uy, ang daming nakatingin, banal muna ako. E paano pag wala nang nakatingin? O oh, dishonest ka na. So ang hinahanap ng Diyos ay mga lalaki at babae na tapat. Tatawagin yung pangalan sa kanyang, tatawagin ang kasalanan sa kanyang sariling pangalan. Na ngayon, dahil sa espiritu ni Satanas na laganap sa sanglibutan, mayroong mga political correctness para mapababa yung degree ng kasalanan. At hindi mo na siya tatawagin sa kanyang pangalan. Lita nyo? Kaya pinapakita ng Diyos at sinadyan niyang maipasulat yung karanasan ni Daniel. Para makuhaan natin ng leksyon on how to shut the mouth of a lion. Nakita nyo? Sinabi mismo ng Biblia, walang nakita na kamalian kay Daniel. Yung integridad ni Daniel intact buong buo. Sa paglilingkod niya sa gobyerno, nandun yung integridad. Sa paglilingkod niya sa Diyos, nandun yung integridad, lahat na katapatan. At hindi siya mapagpanggap. Na dahil pag may nakakita, oh, tama yung gagawin ko. Eh, paano pag walang nakakita? At maraming ngayon, maraming mapagpanggap. Maraming ngayon, mahilig sa flattery, nagpapapansin. <laughs> yung hindi napapan napapansin sa kanila, gusto nalang ipapansin. Di ba? na para bagang kulang sila sa pansin. Oh. Yung tipong nagtuturo tayo kung ano lang yung sinabi ng Diyos, kung ano lang yung sinabi ng Spirit of Prophecy, ayaw nilang pansinin yun. Ang gusto nila, hindi, iba yung turo na alam ko eh. O oh, kita nyo, nagpapapansin. <clears throat> Mas maganda ho, kung maging iba, kung nababasa sa Biblia. At tama yung hermeneutics mo ng Biblia. Tama yung exegesis mo ng Biblia. Dapat hindi nagkukontrahan. At si Daniel, tandaan ninyo, si Daniel, hindi masalita. Si Daniel is more ungawa. Alam niya yung principle na talk less, pray more. More prayer, more power. Hindi yung puro salita, wala namang kapangyarihan sa buhay Ayon sa sinasabi ni Pablo, ikalawang uh, Timoteo 3.7, na may anyo ng kabanalan, pero hindi walang kapangyarihan sa buhay. Yun ho, mga kapatid at mga kaibigan, dapat nating matandaan. So, how to shut the mouth o balayon? Yan ay sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos na nasa loob mo. Yan yung, yung, yung nasa loob na kaibuturan ng iyong prinsipyo sa buhay. Hindi yung literal na nandyan yung Espiritu dahil wala namang ganun. <laughs> Kaya, sa ating pagtatapos ho, <clears throat> ito pong naranasan ni Daniel, naranasan ng kanyang mga kaibigan sa panahon ni Nabucodonosor, at naranasan ng iba pang mga lingkod ng Diyos, mauulit sa malapit ng panahong kinakaharap. Pero, ang magandang balita rito, ang Diyos, sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus, ay handa tayong iligtas. Handa niyang itikom ang bibig ng mga leon na handang lumapa sa atin. Tingnan niyo ang babasahin nating huling talata sa Daniel Kapitulo 12, talatang 1. Ang sabi ho rito ay ganito, And at that time shall Michael stand up. The great prince which standeth for the children of thy people, and there shall be a time of trouble. May binabanggit rito na sa panahong yon si Miguel ay tatayo para sa kanyang bayan. Miguel is another title of the Son of God. Another title of Jesus Christ. Michael the Archangel is none other than Jesus Christ. Siya ay tatayo sa mga huling araw para sa kanyang bayan. At merong panahon ng kabagabagan. Next, Ali. At ang sabi rito, Kabagabagan, or time of trouble, such as never was since there was a nation, even to that same time. And at that time, thy people shall be delivered, everyone that shall be found written in the book. Napansin niyo? Ito yung malapit ng panahon kinakaharap. Dadaan tayo sa panahon ng kabagabagan na hindi pa nangyayari kailanman. Ito, yung paulit-ulit nating tinalakay dito sa mga katanungan ng ating mga kapatid regarding sa time na ito. Na napakatindi no pen can illustrate. Walang anumang paraan ng pagsulat na may isalarawan yung matinding kaganapan. Because that time is a national ruin. Inihambing yan sa local situation ng Jerusalem during the siege or destruction of Jerusalem nung 70 AD. The final ruin in this world, it involves every nation. It will lose every passion of human heart into evil deeds. Matindi ang magiging kaganapan sa panahon ng kabagabagan. Pero ang tinitiyak or ang assurance ng ating Panginoon, si Miguel, na other than our Lord Jesus Christ, will stand up for His people. At sinasabi rito, sa panahong yon at that time, thy people shall be delivered. Yung bayan ay maliligtas. Sinong bayan? Sinong bayan na maliligtas? Yung mga nakasulat sa aklat ng buhay. Meaning, ito po yung mga taong ready for translation during the second coming of Jesus Christ na hindi na mamamatay. Di ba? Tinalakay natin yan doon sa mga nakarantanong. Pero sabi nung iba, eh sa opinion namin brother Melvin may mamamatay. Eh sabi nga eh. <laughs> yung mga nakasulat na ibig sabihin maliligtas na ito. Ililigtas sila ng Diyos sa panahon ng kabagabagan. God will deliver them because Michael will stand up. Kagaya ng ginawa ng Diyos na pagliligtas kay Daniel mula sa mga sa bibig ng mga leon. God will shut every mouth of a lion. During the time of trouble, sa panahong na malapit na, dahil nangangamoy na ngayon ang spirit of Christ, Michael shall stand up according to the promise. Dito po sa naitala, sa chapter 12, verse 1. Ililigtas ng Diyos yung bayang nakasulat ha. Because salvation is not a corporate. <laughs> Hindi porket membro ka rito, eh, maliligtas ka maliban ng Espiritu ng Diyos ay nasa sayo. dapat alam mo yan through searching of your heart. Di ba? Gaya ng sinabi natin kanina, bawat tao binigyan ng Diyos ng chance for salvation. Bawat tao. Walang, walang, walang exclusive na maliligtas. Bawat tao. At doon sa mga tunay na mananampalataya ni Kristo, ito ang ipinangako, God will deliver them during that time of trouble. A trouble such as never was, na hindi pa nangyayari at hindi na mauulit. Dahil katapusan lang ay. Eh. Di ba? Thy people shall be delivered. Yung mga nakasulat na sa Aklat ng Buhay na ready for translation, wala nang mamamatay. Pero mararanasan natin yung Jacob's time of trouble. Di ba? Ano nga ang sabi ng spirit of prophecy? Their sword, speaking of the, those enemies na natutugis sa mga lingkod ng Diyos, their sword will be as powerless as straw. Ang kanilang mga sandata ay magiging gaya ng dayami. Dayami ba makakapatay? Tapos magbibigay tayo ng opinion na, ah, so palagay ko, Brother Melvin, wala nang mamamatay. Bakit nyo binabago ang sinasabi ng Bible at Spirit of Prophecy? Tapos isipin natin, magkakaroon tayo ng excellent spirit katulad ni Daniel. At katulad ng hinihingi ni David, kung babaguhin natin yung mga sinasabi ng Diyos at ipagpapalagay natin yung ating mga speculations at opinions, oh, hindi ako galit. <laughs> Papaliwanag ako ng tama. Basta may mabasa tayo sa Biblia at yan ay hindi kinukontra ng ibang mga talata ng Biblia. Yan ang principle ng total scriptura. Aside from sola scriptura, it should be in accordance with all those books, uh, chapters, and verses na sinabi ng Bible, hindi pwedeng maglaban-laban huyan. Di ba? So yan po yung ating tema on how to shut the mouth of a lion. Panatilihin natin. Hingin natin sa Diyos yun, yung Espiritu na yun, to create in us a clean heart. And that, to renew our heart upang magkaroon tayo ng right spirit within us. Yun yung kapamaraan ng ipinakita ng Diyos sa karanasan ni Daniel. At handang-handa ang Diyos na ibigay yun mga kapatid. Yun ang konteks ng sinasabi sa aklat ng Lukas na kung yung kayo ng mga ama ay marunong magbigay ng, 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 ng pagkain sa inyong mga anak at dumating ngayong pagkakataon na alam, alam naman, bigyan nyo ng ahas. Yung hinihingi nyo ng anak na tinapay. Ako pa kaya, sabi ng Diyos, na hindi ko ibibigay sa inyo ang Espiritu Santo? Yan. Yan ang pangako ng Diyos. Yan po yung hinihingi natin sa bawat araw. Hindi lang puro mga material na bagay. Hindi nagtatapos sa pagkain. Hindi nagtatapos sa inumin. Hindi nagtatapos sa ating tahanan. Kundi hingin ang Espiritu ng Diyos na laging gumabay sa atin to create in us a clean heart and to renew a right spirit spirit within us. Dahil pag walang right spirit, mga mapagpaimbabaw dating natin. Mga mayayabang, mga gusto magpapansin. Si Danielo oh, hindi nagpapapansin kahit siya ay kapansin-pansin. <laughs> 'Yun ang malaking pagkakaiba. Si Daniel hindi mahilig o hindi nagpapapansin kahit siya po ay kapansin-pansin. Hari na mismo ang nagtangi sa kanya. Kita niyo 'yun mga kapatid? So ang Dios handang magparangal sa kanyang mga lingkod na nagpapakababa. Itataas niya yung mga nagpapakababa at yung mahilig sa pagmamalaki, pagmamataas, pagpapapansin para sila mapuri, tiyak, ibababa sila ng Diyos. This is the right spirit. At ipinakita ng ating Panginoong Yesu Kristo yan. Yung condescension, bumaba sa pinakamababang antas ng kalagayan dito sa makasalanang sanglibutan para yung mga nagpapakababa ay maitaas niya sa huling araw. At yung mga mapagmataas, katulad ni Satanas na gusto lagi, ay, ay, ako, ako, yan ang ibababa ng Diyos sa pinakamalalim na bahagi ng gibang sanglibutan sa panahong wakasan ng ating Panginoon ang kasalanan sa mundong ito. So harinawa mga kapatid at mga kaibigan, nakita po natin yung naisiparating sa atin ng Diyos kung paano matikom ang bibig ng mga leyon, tiyakin natin na tayo'y binabago ng Espiritu Santo ng Diyos sa bawat araw ng ating mga buhay. Yan po ang ating mensahe sa araw pong ito ng Sabat at nawa ang inspirasyon at pag-asa na bigay ng Diyos ay sumaating lahat. Manalangin po tayo. Ama naming banal, maraming salamat sa inyong kabutihan. Salamat amang banal sa pag-asang ibinibigay ninyo na ang banal na Espiritu ay patuloy na gagawa ng pagbabago sa aming mga puso kung hihingin namin ito. At dahil sa bagay na ito, O oh Diyos, kami magiging pagpapala sa komunidad na kung saan nandoon kami. Na sa komunidad na kung saan man kami naroroon ang inyong banal na pangalan ng may taas. At kami laging umaasa na kayo po ang siyang magliligtas at magkakalob ng mga pangangailangan namin araw-araw hanggang sa mahayag ang inyong bugtong na anak sa mga lapap ng langit. Salamat Ama sa pag-asang ito at ang pagpapala ay matanggap ng lahat ng mga pamilya, ng bawat individual na nanonood sa programa at magkaroon sila ng kapayapaan, katiyakan ng inyong pagmamahal sa kanila sa bawat araw ng kanilang buhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. As maraming maraming salamat at purihin ang Panginoon. No? Panyaya ko po sa inyo, share po natin ang ating uh, video ng AROF at paki din po yung ating uh, YouTube channel para marami pong mag-subscribe at makapanood po sila ng mga edited uh, version ng ating program na pinapangasiwaan na ngayon, sinisimulan ni Brother Cui Israel yung uh, pag-edit, ano, para mas uh, mapanood ng iba nating mga kapatid, tulad nila Brother Elmer uh, Alab de la Torre na taga Misamis, taga Mindanao, no, na gustong-gusto nilang ipalabas sa kanilang mga sa kanilang local church chest. Okay? So purihin lang ating Panginoon. Okay? Brother Jason Mendoza, uh, binabati ko rin po itong ating mga kapatid na ito. At yung ibang hindi uh, po natin nabasa rito, binabati ko na po kayo lahat. Okay? So sa bumubuo po ng programang Reasons of Faith sa aking mga nakaagapay dito, aking mga technicals, walang iba kundi ang aking pamilya, ang aking may bahay, may din Sarmiento. Siyempre, ang aking unika iha, Princess Alia Sarmiento ito po si brother Melvin Sarmiento na nagsasabing pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos. Bukas po, alas 3 ng hapon sasagot po tayo ng inyong mga biblical questions. God bless us all.